yun. Imagine nyo po, itong ganitong tulay, solid. Ayan o. Ito, tempo nyo o. Ayan o. Ito ay galing pa dun. Dinala ng matinding agos ng tubig papunta dito. Ayan o. Ang laki po niyan. Ganun katindi yung agos na nangyari. Nadala yung napakalaking tulay. Yun, good morning mga kagala. Ito tayo sa Bitukang Manok dito sa Bicol Natural Park. Time check, it's 7:45 ng umaga. Woo! Ang gagawin natin sa umagang to ay maghahanap tayo ng napakagandang ilog dito sa gitna ng Bicol Natural Park. Itong dinadaanan po natin ngayon, ito yung pinakita natin sa drone shots kanina, yung Bitukang Manok. Shout out kay Mark Ivan Torpes ng Barangay Tuaca at kay Ram ng Mambalite, Daet, Camarines Norte. Yun, salamat po sa inyo. Okay, let's go. Let's find some beautiful river. Dalawang probinsya ang nakasakop dito sa Bicol Natural Park, Cam Norte at saka ang Cam Sur. Yun, eto na tayo sa boundary ng Camarines Norte at saka ng Camarines Sur. Yung Bahig Bridge ang naghihiwalay sa dalawang probinsya na to. Time check, it's 8 AM. Ito tayo sa liliko tayo dito sa kanan. Ito ay Barangay San Jose, Alanao, Lupi, Camarines Sur. Yun. So 1.7 kilometers simula dito sa highway ng Bicol Natural Park. Yun, ganda ang presko. Ito na nga. Welcome San Jose. Alanao Elementary School. Lawak ano. Ito may kainan pa. Vegetable.
Ate, dalawa po nito. Nakain. Ako po. Bihon. May ilog ba dyan? Kaunahan? Malapit lang? Ah, sige. Diretso lang, diretso. Salamat. Sure. Ito tayo sa barangay San Jose. San Jose Alanao. Yun yung kompletong pangalan. San Jose Alanao. Lupi, Camarines Sur. Ayun, bihon. Wait. Sayang. Hello. Takot yung bata. Takot yung bata. Kung makaling ako lang kapo sa kapo. Sa bato, nakagat ka to sa bato. Okoy. Yun po yung mga kasabihan ng pagkabagasisan. Oo, kung makitanda. Para kung makakita doon ng ginto, hindi na wala yung ginto. Pagbalik mo, nandun pa rin. Oh, bye-bye ka, bye-bye. Hindi ko Yaw na si Sir Naila. So yun, ito tayo sa street ng San Jose Alanao, Lupi, Camarines Sur. Sabi dun sa kinainan natin ng agahan kanina, maraming ilog dito. So puntahan natin. Ayun, ito na pala yung ano. Ito na yung barangay hall. Da. Ito na, unang ilog. Ganda. San Jose, Alanao, Lupi, Camsur. Malamang dito. Community pa dito. Ako, ang dami aso. Bawal. Ayan, maglaog digdi. Oo. Ayan. Lupi. Pulang tuna na pala to. Ayan, nakarating na tayo sa Pulang Tuna. Another barangay dito sa Lupi, Camarines Sur. Wala na. Saan na tayo? Ha? Saan po yung ilog? Ilog, ito na. At, Nagyan at yung ilog. yung pong may ano is tawag dito? Isidre? Oo, oo. Yan na sa Tiluang.
Dito pa sa yung ganito ano? Ay di, doon kayo madaan sa puso. Kaliwa. Sala. Ito yung sentro ng Pulantuna. Pulantuna ito. Salamat. Magaduman, may yayin muna. Magpapil mo, kapulan. Salamat po. Alright. Balik. Let's go. Dito na ang daan. Punta na to ng ilog. Papunta na to ng ilog. Ilan tayo? Ayun. Ito. Pero parang nagiba nung ano. Ano? Yun. Oh. Another ilog. Yun o. Ganda. At anong barangay po ito, sir? Diwang? Pulantuna. Doon po Pulantuna. Ano po? Tapos Alanao. Bandang Sobrang layo na yun. Alahin na po yun. ganito din. Diretso lang din po ito. Sabi nga dun sa akin, 3 ilog daw yan. So nakaisa na ako, ito yung pangalawa, baka po yung pangatlo. Parang, pero malayo na po ano. Tama na dito. Oo. Salamat po, salamat ma'am, salamat po. Po, hindi naman po. Pasyalan talaga. Sama ka dito yung mga kasama mo. Yun na nga, yun na nga ang maganda. Dito, walang bayan. Libre ano? One to sawa. Kalabas, mababaw, tapos yung bayan. Ito, at ang ganda ng tubig. Dati pwede kasi madami yung tao. Dito kasi sa amin, 28, 29. Ngayon, kaya madaming tao dito. Pero grabe yung bagyo, ano po? Nadala yung buong tulay. Buo pa din dun.
Ini-imagine ko yung tubig kung gaano katindi. Ay, sobrang lakas nito. Grabe ano? Lalagpas ko dyan. Grabe. Buti nga po nagawan agad. Oo, kailangan. Sige mo. Maraming mga natutulog daw dyan eh. Sa mga naliligo. Mga taga-daig. Ah, Na tatlong araw na dyan. Na bahay-bahayan. Na pa-sound trip sila. ah. Sige po. Ayan. Ayan, may filming. Yun, filming. Ayun. Imagine niyo po itong ganitong tulay, solid. Ayan oh. Ito, tempo nyo oh. Ayan oh. Ito ay galing pa doon. Dinala ng matinding agos. Ang laki po niyan. Yun. Ayan oh. Ang laki oh. So na-imagine nyo po. Ganun katindi yung agos na nangyari. Time check, it's 9:15. Eto, palabas na tayo sa San Jose, Alanao, Lupi, Camarines Sur. Maraming salamat po sa mga na-meet natin at nagbigay ng information about the place, lalo na dun sa dambuhalang solid na sementong tulay na inaanod ng malakas sa baha. Yon, maraming salamat po sa inyo. Hanggang sa muli, munting paalala, ang mag-comment, mag-like at mag-subscribe ay ayos. At ang hindi mag-skip ng ads, mas ayos. Woohoo! Thank you!